Hello guys, I am back. So, Gmail TV here. And sa pila ka mga panahon nga wala ako naka-upload, nakabalik ko yun. Kasi dagan kong mga gasikaso, dagan mga ginahuna. So, I have to lay off sa pag-vlog. And also, wanay klaro ako ang gamit. And now I have a new gadget to use para kapag video o kapag-upload sa YouTube o sa Facebook. And dagan kong mga gusto i-share sa inyo sa akong experience, 6 months experience diri sa UK, and also sa mga sa mga butang that I've acquired. Kasi taonan ka sa tanan as the same as sa ubang vloggers na gadam sa dive, but diri sa UK it's not really dumpster diving. There's an app na pwede mo siya i-message ang gusto nga mahatag sa butang nga din na kinahanglan. So I'm gonna be doing that sa mga sunod na video. But for now, I'm just gonna tell you guys that I'm back. I'm finally back. I'm okay. I'm doing a lot of things better now.